pinapangako ko sa iyo, pinaghanda na kita. Masyado mo kaming nilalait, kaming mga mahihirap. Huwag mong ipanalangin na magkakasalubong tayo, magkakakita tayo ng personal. Iisa lang pinangangako ko sa iyo. Makakapaling ko ang mukha mo. Hindi kita titigilan sampalin. Nitong lilibuhin ko rin. Kaliwat kanan are. Isasampal ko sa pagmumukha mo hanggang mamagayang mukha mo rin eh. Hindi ko titigilan hanggat hindi napupudpod ang 6 na taong are sa pagmumukha mo. Masyado kang malait ng ating kapwa. Sino ka bang big time? Sino ka bang mayaman? Isasampal ko to. Tandaan mo, isasampal ko sa pagmumukha mo. Hindi ko titigilan isampal sa mukha mo ito hanggat hindi napubura ang 3 taong ito plus ito pa. Bali 6 na taong mabubura sa mukha mo. Isasampal ko to sa iyo, Brad. Tandaan mo yan. Magtago ka na kung saan mo gusto. Hindi kita bumurahin, pero sinasabi ko sa iyo, pag nagkita tayo, isasampal ko ito. Ere, sa mukha mo. Mapupudpod ito bago ko tigilan. Pag napudpod are, Brad, titigilan kong isampal sa pagmumukha mo. Yan ha? Masyado kang malait. Kala mo sino kang mayaman. Sige, okay. Magandang hapon. Uulitin ko ulit yung video ko kasi nawala eh. Na-delete. Doon sa taong naghahamon na nagpapalabas ng mga mahihirap at inaalipusta ang mga kababayan nating mahihirap dahil sa kakunting pera na hawak niya. Boy, ang nipis ng pera mo. Ito panapat ko sa'yo. Wala kaming kotse. Simpleng buhay lang pangarap namin pero masayang pamilya meron kami. Ito ang hamon ko sa'yo. Sa oras na makita kita, kahit sa parte ng Pilipinas, matapos lang itong COVID na to, ihahataw ko itong supot ng barya kong hawak ko sa'yo. Tandaan mo, ihahataw ko sa'yo itong perang hawak ko sa mukha mo. Susukain kita ng buto ng manok. Tandaan mo yan, masyado kang mapangalipusta. Baka yung sasakyan mo yan, hiram mo lang sa tatay mo. O hiram mo sa kumpanya. Tingnan mo ang itsura mo. Hindi ako nangalipusta ng mga kapwa na may mahihirap. Bakit? Sino ka ba? Nakikita mo itong baryan to? Sa plastic? Itag nyo sa taong yan. Yan nakakotse, na may hawak na pera, na pinapalabas tayo mahihinang nila lang. Ako ang naglakas loob lumabas. Dahil itong baryang to, pinagsikapan ko na may lagay sa plastic na to. At pinapangarap ko, ihataw sa mukha mo to. Ora mismo. Wala akong pangarap ngayon kundi ang makita kita at makaharap kita. At kung hindi ko man lang mahataw sa mukha mo to, hinahamon kita ng suntukan kahit saan. Kahit saan tayo magpanagpong dalawa, basagan ang mukha. Pero hindi ko ilalaban ang mukha ko sa mukha mo. Dahil ang mukha mo, manipis na kagaya ng perang hawak mo. Manipis. Ito, barya, makakapal to. Tig 10 piso. Sigurado, biyak ang mukha mo dito. Pagkatapos kong hataw sa iyo itong bariyang hawak kong to, tandaan mo, pasusukahin kita ng buto ng manok. Sa lahat na nakakarinig na kapwa kang mahihirap, ako lang naglakas loob na to. At unang-una naglabas ng barya para ihataw sa mukha niyan. Tandaan mo, ihahataw ko sa mukha mo to. Yung bunganga mo niyan, na lumalabas ng mga parubulati sa bunganga mo, palalabasin ko ng uod dyan sa buto ng manok. Tandaan mo, pinapangarap kita. Open ang Facebook ko. Open for public. At kung sino man nakakapanood dito, itag nyo ko sa taong yon. Hinahamon ko ang challenge mo sa kaperasong manipis na pera mo dito sa makapal na mga barya ko. Tandaan mo, ihahato ko sa mukha mo to. Maraming salamat sa iyo. Boss Francis, saludo ako sa ginagawa mo ngayon sa mga mahihirap. Isang dakila. Mahal na mahal ka namin. Francis, Leo, Marcos, mabuhay ka. Pero doon sa isang kupal, pinapalabas ang mahinang nilalang. Ako ang isa sa mahinang nilalang na lumabas para ihataw itong baryang hawak ko sa mukha mo. Tanda mo, iilan lang yan na pinapalit ko ngayong araw na to dahil hindi ko mati sinasabi mo. Ihahato ko sa mukha mo to. Tanda mo yan, ihahato ko sa mukha mo to, makita lang kita. Kahit sa parte ng Pilipinas tayo magpangharap, susugal ko itong barya ko sa mukha mo. Diyan sa hawak mong perang manipis, boy. Hindi uubra pera mo, boy. Manipis lang yan. Yung perang ganyan, hindi pinagmamalaki, pero itong barya, pinagmamalaki to dahil pinaghirapan ko to.
Pinaghirapan ko tong bariyang to. Kaya dapat mong pangarapin to, boy. Pangarapin mo tong bariyang hawak ko to. Hindi ko pinapangarap yung papel na hawak mo. Tandaan mo, sisikapin ko rin mag-trending tong video ko to para sa'yo. Hinahamo ko challenge mo, boy. Hinahamo ko challenge mo, boy. Hanggang sa muli. Salamat po. Share nyo lang tong video to na makarating sa kupal na yan. Tandaan mo, pasusukain kita ng buto ng manok. Oy, kung sino ka mang lalaking hambog na putang ina mo, na ubod ka ng yumabang, na pinagmamalaki mo yung mga libo-libong hawak mo, at kung mamura mo kami mga mahihirap ay ganun-ganun na lamang, andito ako, putang ina mo, kaya kitang harapin kahit saan. Okay? Yung putang inang perang hawak mo, ay bariya lang sa hawak ko, ngayon. Okay? Ito mga Australian dollars, Singapore dollars, ha? Katumbas lang yan ang hawak mo. Ang isang piraso nito o dalawa o tatlong pirasong hawak ko ay katambas lang ng hawak mong putang ina mo, nakasing nipis ng mukha mo. Kaya wag na wag mo kaming mumurahin ng mga mahirap, dahil ito pinagpapawisan namin, putang ina mo. Hindi kagaya ng pera mo na hindi namin malaman kung yan ay galing sa korupsyon o panghingi mo lang sa mga magulang mo, na hindi namin alam kung ano ang mga trabaho nila at kung saan nila pinagkukuha ang perang yan. Baka yung perang hawak mo ay pera pa galing pa sa mga pawis naming mga mahihirap, putang ina mo. Baka isa lang yan sa mga itinatax namin. Putang ina mo ka, kung maalipasta mo kami mahihirap, ganun-ganun na lang. Tao din kami, putang ina mo. Ha? Yung pera mo at itong perang hawak ko, ito. Ha? Ito, malaking pera to, pero ako handa akong itulong to sa mga kapwa ko mahihirap, dahil ito pinagmamalaki ko dahil dugot pawis ang pinuhunong. Kaya putang ina mo ka, hindi kagaya ng pera mo na hindi malaman kung sa kawalang hayaan ang galing. Putang ina mo ka. Kung sino ka man, nagtatapang-tapangan ka, baka bunga nga lang matapang sa'yo, putang ina mo. Hanapin mo ako sa Cavite, si Joey Darbin. Okay? Taga-Indang Cavite ako. May bahay kami sa 13. Martires, putang ina mo, ipagtanong mo kahit saan, kahit sa Tagaytay. Putang ina mo ka, harapin kita kahit saan. Yung mga pinagsasabi mong babarilin mo, mga mahihirap na umaasa lang sa relief goods. Ako dayuhin mo, putang ina mo. Nakahanda ako kahit anong oras. At oras na nakipag-draw ka sa akin, putang ina mo, sisiguraduhin ko sa'yo. No, tama mo, putang ina mo, bubutasin ko bumbunan mo. Guwapo ka, putang ina mo, mukha ka mongoloy, gago. Laki ka lang sa yaman at sa yabang. Hindi malaman po namin kung dapat ka namin paniwalaan na talagang totoong mayaman ka, putang ina mo. Baka uminom ka lang ng isang damakmak na glutathione, putang ina mo. Kaming mga mahirap, natural ang kulay namin. Okay? Yung pera mo, putang ina mo, sa pera ko, isasampal ko lang to sa pagmumukha mo. Makita lang kita. Wag ka magpapakita sa akin, putang ina mo. Oras na nakauwi ako ng Pilipinas, hahanapin kita. Putang ina mo ka. Ang FB ko open in public. I-search mo George Darbin at saka Joey Darbin. Kahit anong oras, kahit saan, nahaharapin kita, putang ina mo. Mga kabayan, pasensya na po kayo kung nagmumukha ko. Binabase ko lang po ang pag-uugali ko sa taong nakakahalubilo ko at nakakikita ko sa social media na ganong kabastos na kung alipustahin tayong mahihirap ay ganong-ganon na lamang. Kaming mahihirap, natural na umasa kami sa relief goods. Dahil isa kami sa taxpayer din, kahit mahirap kami, nagtatax kami, putang ina mo. At yung mga politikong iniluklok namin, sa kanilalagyan nila ngayon, natural na bigyan kami ng relief goods, natulungan kaming mahihirap. Dahil kami, unang-una, kami anong nagluklok sa pwesto sa mga politikong yan. Kaya ikaw, na putang ina mo, kung anak ka man ng politiko, o
talagang mayaman ka, hinahamon kita, putang ina mo. Yung pera mo at pera ko, sasampal ko sa mukha mo, kakain ko sa'yo, putang ina mo. Hanapin mo ako sa Cavite, gago. I-share nyo po tong video to para makarating sa kupal na lalaking yan. Putang inang yan, nakakapangatal ng laman. Yung totoong mayayaman, yung mga kagaya ni na Manny Pacquiao, ni Senator Manny Pacquiao, ni na Francis Leo Marcos, yan ang mga mayayaman. At sina Kuya Willie Rebillame, sina Rapi Tulfo, yan ang mga simpleng mayayaman. Pero pinapakita nila kung paano ang pagtulong nila sa kapwa mahihirap dahil alam nila sa sarili nila na doon sila nanggaling. Kaya wag mo kaming inaalipustang mga mahihirap na putang ina mo ka. Sa mga magulang mo, kamag-anak mo, pagpasensyahan nyo na po ako. Pero bastos po itong kamag-anak ninyong ito. Hindi ko po kayo sinisisi kung ano man ang ugali ng putang inang kamag-anak nyo ngayon. Pero sa oras na to, oras na makabalik ako ng Pilipinas, babakasyon ako para sa'yo lang, putang ina mo ka. Ibigay mo address mo sa akin at pupuntahan kita. O ka mismo. Kung gusto mo, salubungin mo pa ako sa airport, putang ina mo. Pasensya na po ulit mga kabayan. Pakishare lang po tong video to para makarating yan sa kupal na pretending na magandang lalaki siya. Eh mukha naman mongoloid yung putang inang yan. Sige po, pakishare lang po para makarating sa kanya. Inuulit ko sa'yo, kupal kang lalaki ka, dayuhin mo ako, taga-Indang Cavite ako, may bahay ako sa Tres Martires, hanapin mo lang ako, pagtanong mo pangalan ko, putang ina mo, aantayin kita kahit saan.